Barangay ng ano? Dito sa atin. Ay, sa amin. barangay. Eh, ang sabi kasi, Oh. inaano daw ng community. Eh, sino ba yung sinabi kanina? Yung... Nilagyan ko yung bahay. O sasabihin ko, magkakabit tayo sa 18 pa uli. O, tapos ng mga kayop na yan. Hinayupak ko na yan. Ha? Kaya nga.
ako nung pang-aplas ni tita. Sabi ko, ano? Sino nangyari? kinikili? Sino Ayan, kinikili? si Kuya Eme. Biglang nirayuma. Ewan ko anong Tagay na nangyari tagay ba. eh. Hindi pa siya nun. Hindi pa siya natagay. Ano, gumising siya. Gumalaw ng gabi eh.